Merong isang bus na matulin. Ang bus na ito ay uubod ng tulin. Para sa akin, isa lamang itong kwentong pambata. Kwento nung maliit pa ang mga anak ko kapag pinapatulog sila sa hapon or sa gabi. Ngayon, malaki na sila, gawin natin katotohanan ang bus na matulin at gumala hanggat gusto kasama ang buong pamilya. Dito lang yan, sa nag-iisang pinakamasaya ang Pamilya Dinandan. Kinilaw na kambing. Ano yun eh? Isa ka order ani, balot lang ha. Oo. Isa na yun. Iba yung kulay ng tubig. Pinapuluan ako siya. Brown na tubig. Yan yung Nalapnos na yung nalapnos. naligo. Ibag ng mga naligo. Kapag nasalubong ko tayo dyan, haban-haban lang eh. This is for you. Matawa siguro sa pinong break ko. Sa tangkid ko, pero may palipuro. Di gamay ko. Lapid, halas mabaho. Oh, dyan yung bahay nila Lape. Oh, dyan lang, sa babaw. Sa taas. Oh, Saan? dito sa babaw. Yun na landslide dito. Dyan yung bahay. Ito na. Bilawa. Carry. Oops, asa ta? Siya yan. Dito tayo. Ay, aalis siya. Dito pa rin tayo mag-park. Ay! Aalisan niya. Bilawa naman naging pangalan niya. Bilawa na siya. Yan na yung ano. What's up guys? So nandito tayo ngayon sa Bilawa, Mainit, Maco, Davao, Biorong, kung saan nakalocate ang spring, hot spring. Ito nga palang Bilawa ay nag-uumpisa sa letter B. Kulang pa te? 20 lang. Wali, 20. 20 man siya. 20. Salamat ka sila. Ano? Okay na yan. Saan? Saan pwede mag-cottage? Asa man Dam. Excuse me. Wala ko sa na. Ma'am, asa mo cottage? Cottage ko. Yes. Ano ba kasi niyo or ano ba ang namin? Asa ya ko jowe. Assist me. Alek. Ato, table sila. Cottage niyo, cottage. Naman na, kung hindi ka din, ano sir po na, Dito na oh. Dito oh. Dito oh. Parang oh.
birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy na birthday pa.
hapon na malamig na yung panahon at umuulan. Kaya makikita mo yung pag-usok ng kaldera. Ang daming tao. Pero hindi yan lahat magtatagal. Yung isa dun. Ayan. Bad trip na. Diyan. Guys, Pulang-pula na siya. Mainit daw eh. pag gumalog. Di ka na ko dito pag sudiri. Paningot na hinong kumayo. Oh, gawas ang aming simot. Magawas no? Mga bilis ka mag-aircon sa ulo. Ay magawas ako. Ito no, madaot ka no. Makugon ng kumayo. Ano? Ay, ang sweet naman talaga. Sweet ng driver, oh. Pangarap ko yan. Gusto mo kayo. Yung Tingnan nyo yun. Apat. Paglingon mo. Ay! Kahatlong po. Uy, kahatlong po. Ano? Uy! Ay, good. Ano kailan? Ayun na. Ay, mayon ka. Mauna ka. Ay, good. Ay. Ayan na. Ayan na.